Ang susunod na palabas ay sobrang ganda, kaya guys, nood na. Okay guys, last na po bago mag-uwian. Jackal, ang dami po nagtatanong sa akin, 10 Kuya Tolis, ang dami nagpipay, 10 kada araw, 10 nakakabili ng Jackal, hindi sila masagot kasi hindi ko alam. Ito po, nakita ko na personal, tatanangan si Madam, anong pangalan niyo po? Epay. Nakasan po kayo? Ang Lisa. Ilan taong ka na nagpipixie? Ay, ano lang, nag-start lang ako ng April. Ito lang, bakit mo naisip pa mag-pixie? Anong bakit Actually, dapat kasi talaga Japanese bike lang. Japanese bike. Kaso, napudol ako ni Rayo. Then, ang plano ko kasi, di ba nag-start ng ATQ? So, dapat, Kamasok? yes, kamasok ko talaga siya. Tapos, nagpunta kami sa may Villa Mayor Pag-asa. Doon namin nakita yung siya. Ayun, shoutout sa Villa Mayor, yung pinakamalaking bike shop Villa sa Kamono. Mayor Pag-asa. Napakaganda po ng mga bike shop ng second floor. Yun. So, doon nakakabili ng Jackal, Yes, mga taga-Rizal. pero meron din kay JR Speed. JR Speed Cubao, May Jackal din doon. magkano ang Jackal sa JR Speed Cubao? 5,000. JR Speed Cubao guys, Full bike na yun, papadya ka na lang. 5,000. Pero hindi pa ganito guys, Pero itong hindi pa Jackal niya, upgraded na po ito, pandiinan na. Pwede na ito pang Baguio. Yun doon, parang stock lang pamalingke, pero pwede na. Pero maganda yung Jackal. JR Speed guys, sa magtatanong, babaybay niya na Aurora, paglagpas ng TIP, pag nakita niya na yung Toyota sa tapat, naharap niyan, ayun po yung JR Speed, na bukas araw-araw na ito. Yes. 5,000. Balik tayo rito, nung binili mo siya sa Villa Mayor, 5,000 din ba? Hindi, nasa 4,000 lang kasama na bridge. 3,840. 3,840. Pero kasi, nung panahon na yun, hindi pa ganun ka-in-demand yung bike. So, mura, pero Hindi pa nagtataas sa mga shop ko. yes, so, Kaya sakto. kaya sakto yung pagkabili. Available ba sa mga 48, 50, 52? Ano mga size rayo nung kumuha kayo? Kuya, anong size? Wala rin. Balik natin si Kuya Rayo, siya nga po palang kasama niya nung bumili ng Jackal. Kapit tayo lang po nila si Angono, si Eto talaga yung Villa Mayor. nambudol. Eto yung nambudol sa amin. Dapat Jackal bibili mo. Oo. Kaso sabi ni Rayo, pixie ka, astikin, uso Yes, yun. mag-fixie ka na. Nag-i-enjoy ka naman ba? Ay, Sa anong pinakamalaking ride mo? Ito na ngayon, Ayun, no, congrats po sa'yo. Nakapag-buwa. Okay ba? Hindi ka naman nailang sa mga jeep yung pinakain niya. hindi Siya naman. nailang kasi meron siya nito. Ayun. meron So, ako yun nito, guys, oh. guys. Ibili rin kayo ng kusina para pup kayo magkakaroon, nakakapaos kaya yun. Siyempre, pag may kusina, dapat merong predo, di ba? Ano pa? So, pakita lang natin yung makina print niya. Naka 50 ba to? 60. 70 to 60. So, nung binili yung stock para pagkain sa akin, ganun naka-device. Bakit yung napilit ng different 70mm? Napudol ko din siya eh. Sa Pinagpalitan ko to kanya eh. galing yung rim, Okay, so ito yung pala siya galing guys. crancer, tsaka yung oli. Bago mag-CNC, ito pala yung gamit ng kayarahin natin. Tsaka yung crancer, pati yung... Baka nung pinagpalitan ng kahesyon, dito na punta. Yes, so kaya parang ano yan, kapatid. Pero in good condition naman yun. Hindi pa masyado. True. Ano. True. Napakalit na ito guys, so para sa mga magbabalak ng PC at anong bang height naman? Hindi ko natatanong, basta O mali. 11. Ay, ko ba? Ay, 11 lang ako. Anong size nito? Parang 48, 50, parang ganyan. 54. Ay, tayo, sorry. 48, 50 guys, para sa height na 411, sakto ba yan? Basta sloping, kahit 5 knots pababa. Okay lang yan. Ngayon, buti nga rito, may nakaangat sa iba guys, yung marami akong hindi naman inaasa. Marami akong nakikita dati sa Pilipinas. Bumibili ng frame. Ang height nila 5'4", yung size ng frame nila binibenta sila 54. Pagkatapos ng slip knot sa dalaga. Nakaka-ins kaya yun. Actually, Kaya, yung una, nung una pa lang ako nagbabayad, nakasagat pa yan. Kaya parang Parang BMX na. meron pa nga size 54. Hindi, size mo, ang height mo 5'4". Yung frame nila size 56. Tuwang-tuwa pa. So, ngayon ulitin ko lang, pagkatapos ng slip knot sa dalaga, nasan yung sinayari na seat post na ano mo, di ba? Hindi nakita. Sayang, Kasi sayang. yung ibang shop, binibenta, nakabenta lang, hindi inaidot. Hindi ko gaya ng mga iba ngayon. Kaya napapansin ko sa iba doon sa groups natin na Big Pilipinas, ang shoutout sa mga admin ng mga manunupit. Kamusta na ba yung mga issue natin ngayon dyan? Okay, balik tayo rito. So ayun, kaya sakto yung pinakamaliit sa Villa Mayor. Yan. Sakto kay madam. Okay, 3.8 lang guys ha, 3.850. Pero ngayon, ano na, nasa 5'8 na siya sa 5 Villa feet na sa Mayor. Villa Mayor. Pero kay JRSP 5,000. Full bike na yun guys ha, pero hindi ganito yung... Shout out kay may ibang kulay ba yan? Wala. Napakaganda guys, parang mat siya, no? Kaya ko rin nagustuhan yung kulay. Parang kapatid talaga nung isa, nung kasi. True.
Tapos ang gulong niya guys, maganda rin to. Pang stick na 23 o 25? 25. 25. Tapos upgraded na rin guys pedal niya, enemy na nabibili sa BMX cycle. Tapos yung sa Kainta, kay Jordan Yun, Otopio. yun na yun. Magkano yung ganito, enemy pedal? 750. Ang Versec, sinabi ng Versec. Dun din. Kay Jordan yun. Kay Shoutout Jordan kay din. Jordan Romobio, kapitbahay ko ni ang ibang Abe Maldeyan. Tapos yung friend teacher natin sa Pinas, sa Kainta. Dalawa po pala yan ha. Let's shoutout ko rin kay Kuya Pusa, alam din niya ngayon. Ibisitahin natin din yan para pwede na po kita. So yun lang, maraming salamat, mag-uwi na at tanghali na. Thank you guys. Bye-bye! Bye-bye. Ops, wait lang guys, bago yan, reflection natin yung mga nakasama natin. Maraming salamat nga pala kayong kapatid. Tayo. Ayan. Jasper. Noel. Bye-bye. Ayun guys, so mag-uwi na. Ang hono pa sila, no? Napakalayo guys. Pumunta lang dito sa MOA para Kumain sa McDo. Yo, para lang magpakto. So yun, no, ingat kayo guys ha. Maraming salamat. Bye-bye! Two joints parang mafia. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Yung mga dope boys sa taas lang ang punta kasi walang choice. Pinaghirapan namin, ngayon we coming up. Wala na ako sa baba pag merong naghanap. Gusto mo kong makita, ika'y tumingala. Walang backup, mag-isa bayag lang dinala. Buong araw ay hustling, pera bawat minuto. Lahat ng barangay abanger sa aking niluto. Konti lang tulad namin na pera ang lingwahe.